Ilang linggo na to nandito pa rin sa sahig. Ngayon pagandahin natin. Ilalagay natin siya sa sarili ng box at lalagyan natin ng mga Anderson connector para detachable at beautiful. Simulan na natin. Ang model nito ay YQK-70. Subukan natin itong hydraulic rim ito sa ating Anderson connector. So ito ay 175 ampere. Baliktaran yung problema. Ano siyang positive at negative sign. So yung positive sa positive babangga, negative sa negative babangga. Yan din maliit na version yan. Ito 50 ampere. Anderson connector din ang tawag dyan. Ito yung mga lugs. Ganda. Ang ganda ng 175 ampere. Siyempre, yung 50 amps, mas maliit. Okay, ang ganda. So, dito yan sa suksok. Yan yung pinaka-contact. Dito natin i-crimp yung wire. Ang wire na gagamitin ko para dito, itong 175 ampere na to ay para dun sa inverter ng solar ko, papunta sa battery. So, ang gagamitin kong wire dyan ay ito, welding cable, 2/0, mga 175 ampere. O, depende sa haba pagka DC. Tapos bumili rin ako ng set ng lugs na ring connector pang match sa ating hydraulic crimper. Pure copper. Itong die natin na nakalagay sa crimper ay 4. Tapos dito meron tayong on-off. On. Pag nilagay natin sa on yan, pinump natin to. Ibig sabihin, buhay yung hydraulic niya. Aangat na yan. Sa mga crimp siya. Yan, tigas na. Ibig sabihin, sagad na. Pag in-off natin, ibig sabihin ng release. Kusang bababa yan. Okay? Yung die niya ay, natin ko ulit yung kasama, 70. So, sa tingin ko, ito yung pinakamalaki. 8, 50, 25, 35, kaka 16. Ito ay 6, 10. Okay? So, yun. Meron tayong siyam na bala o die ng ating hydraulic crimper. Uunahin natin to. Ang laki nito. 11 mm ang inside diameter niya. So, yung outside diameter niya ay 12.8. Balatan muna natin konti. Siguro mga ganito ang balat natin. Ang payat lang pala ng loob nito. Ang laki ng i-crimp. So, gagawin ko, nabaan ko siya para matupi at saka natin ipasok dito. Sobra. Anyway, okay lang yan. Kasi gagamitan ko nga pala to ng heat shrink tube. Sa number 50 tayo. Pwede tayo magsimula sa malaki paliit. So, pero dito, makikita natin konti lang yung play. Ito yung 70. So, sa tingin ko dito tayo sa 50. Ngayon, kung may ipipiga pa, sunod dito yung 35. Masyado nang maliit. Tingnan natin. Dito lang tayo sa 50. Ang pagpapalit nito ay napakasimple lang. Hugutin lang to. Yan. Tsaka dito. So, wala namang problema kung magkabaligtad. Pangit din ang design nyo. Kasi nakalog. Kailangan pa natin hawakan yan mamaya. Right. Dito hindi kakalog. May guide. Dito wala. Ngayon, subukan natin kung gaano to effective. Lagay natin sa on. Sagad yan. Sagad. On. Pitin natin dito. Kailan natin kumagat. Yan, lumat na. Ibig sabihin kung kagat, hawak-hawak niya na. So, double check natin yung wire. Kung nakapasok maigi, hindi lumabas at ipigayin ko na ulit. Okay, maliit ang 50. Malaki pala. Parsin natin. Tinutukod ko lang sa lamesa isang pa. At medyo kumapit pero nalabas oh. Release natin.
Ang ganda. Tirahin ko pa isa dito. Mahaba to masyado. Dalis. Ang pangit. Natagilid. Feeling ko maluwag, oh. Dapat siguro 3 tupi ang ginawa ko. Maluwag pa rin siya, oh. Hindi pwede ang ganyan. Kailangan yan maigpit na maigpit. So, nagpalit ako ng die. Number 35. Nakaangat, to. Nakaangat yung gilid, ah. Crimp natin, Miggy. Sagad na yung persa ko. Hindi na naipaipit. Alis. Ayan. Nagkaroon na ng pakpak. Umangit na. Pero ayan. Kumapit na maganda. Tigas. Right. Ayan. Pumangit. Pangit na kanalabasan. Pero pwede na yan. Pwede na yan sa unang try. Pero ang ganda na ng kapit niya. Nabubunot yung wire sa balat niya na. Okay. So, mapapaganda naman gamit ang sinkable. Naman tayo sa kabila. Pinabaan ko na yung balat. Gagawa ko ng 3 tupi. So, yung maganda-ganda na. Tawa na. Meron na rin yung sinkable tube na itim. So, itim lang na wire ang gagamitin ko para sa negative at positive ko. Babalik ko yung number 50 na die. Pump ko na ng konti. Alright, kumagat na. Dito ako sa bandang ilalim naman yan. Gas! Sobra na. Sagad na siya, oh. Ayaw na bumaba. Ayaw na bumaba. Release. Ay, nagkaroon pa rin ng kaprasong ganun. Hindi balancing, ano. Pero, ang magaang talaga. Pangit. Malambot masyado yung strand ng wire. Kaya ganun. Anyway, wala tayong magagawa. Isa pa. Sa kabila naman. Nagkaroon talaga ng kahit. Ayan, kumapit. Ba't yun doon kumapit? Magandang kapit nito. Sa number 50. Isa pa sa gitna. Kapag napairi na tayo, 2 iri ko na yan. Ay, ang ganda. Yan, snag na. O wala nang kapit. O kapit na. Hindi mahalaga yung itsura. Ang pinakamaganda talaga yung performance, yung kapit na kapares yan. Isa pangit, pero ito pwede na. Maganda na. Ang magpapaganda naman dyan, para hindi mapulaan yung gawa natin, ay heat shrink tube. Heat gun lang natin to. Ayan yung ating final product. Mas maganda to kaysa dito. So, pares ito yung wire na ginamit ko. So, lalagay ko ito sa housing niya. So, walang male-female ang Anderson connector. Pares na pares siya. Kung titingnan natin. Tapos may naka-indicate dyan positive at negative. So, pag salpak natin yan, pares na pares siya. Okay? So, kahit saan dito, gagamitin ko positive yung merong kulay dilaw kong shrinkable tube. Tapos, itong slot na to, kita ba? Itong katla na to, ay dapat maglalakyan dito. So, tutulak lang natin to ng paganito. Yan. Makita natin nandun siya. Tingnan natin yung click sound niya. Yun. Click na.
May na lang yung click. Pero, alam natin, line natin, hindi na siya mahila. Okay, gawin natin sa kabila, ganun din. Pasok natin to. Yun, pasok na dun. Yun. Ayun ang ating wire na may Anderson connector. Dito man tayo sa mas maliit. 50 ampere. So, ganun din siya. Mas maliit na version lang. Ibigin natin yan. Dalawa lang ang ating gagamitin. Ito ang lalagay ko sa kanya. Meron na akong hinandang XT60 connector. So, yung XT60 parang mas maliit na Anderson connector. Tapos, desolder siya. Sinolder ko na to. Tatlong klase yung ganito. Merong XT30, XT60, ito. Tsaka yung XT90. So, yung mountable sana ang gagamitin ko dito. Kaso, masyado nang late para sa project ko. Kaya, ito na lang gagamitin ko. Nakalawit. Isasama ko lang to sa 50 amps na Anderson connector. Tapos, ang wire na gagamitin ko para dito, ito yung para sa mga 12 volt loads sa charger. Automotive wire. Wala siya nakalagay pero mga 12 gauge to. O gauge 12. So, kung titignan natin yung chart natin, gauge 12 o 12 AWG. 10 pala. 10, sorry. 10 AWG. Andito siya. Sa 30 amps siya. Sa maiksi lang. Lapit. So, depende sa haba ang DC circuit. Habang lumalayo, lumiliit ang ampacity niya. Okay. Ito yung kanina natin, yung 2.0. Gusto na yun. Ito. 200 ampere siya sa maiksi lang. 200 ampere siya. Non-critical tsaka critical. Meron yung voltage drop. Siyempre, mas mababa. Mas maiksi. Okay. So, ito, 30 amps. Nasa 0 to, maiksi lang to. Dito lang sa loob ng box. Siguro mga 1 feet lang o 2 feet. Wala pa. Pero ang gagawin ko ay dodoblein ko siya para maging 60 amps. Okay, kasya naman yan dito. Ang outside diameter niya ay 7.9 mm. Yung inside niya ay 5.6 mm. Ito yung number 10. Sa tingin ko, sakto na to. Pag pangit ang pigas sa 10, adjust tayo sa 8. Yan o, nagkaroon na naman ng palikpik. Dapat sana walang ganyan eh. Pero okay lang. Hilayin natin yung wire. Nahila. Nahila siya mga kaibigan. Palit ako ng talim. 10 yung kanina. Ginawa ko 8. O die natin. Subukan ulit natin pigayin. Isa pa. Sumupersahan. Okay. Hilayin ulit natin. Yan. Skip na. Nakadala rin ng maganda-ganda. So, hilayin natin. Dito ko balik ilagay yung battery. May nilagay na akong kahoy dyan. Para pampaskip. Hindi ko palang nasusukat kung tama. Kailangan pambawasan. Tapos dito ko ipapatong yung BMS. Yung active balancer ang parang wala ng pwesto. Sumusikip yung box ko. Pero ito ay bigay lang sa akin. Kaya wala tayong magagawa. Mas maganda sana yung nabibili. Meron ako dito box. 300 by 250. 300 yung taas. 250 yung lapad. 150 lang yung kapal. So kapos nasa 170 yung kapal nun. Dapat mga 200 din. Electrical rated siya na panel box. Kapos. Masyadong maliit. Okay. Sa ibang project na lang to. Pero meron na bibili niyan. 400 ang taas. 300 ang lapad. 200 ang kapal. So pasok na to. Kasi nasa 170 lang to. 175. Cell number 4. Ayun. Hindi na kasya. A few inches later. Ayan. Napalitan ko siya ng plywood na manipis. Sakto-sakto lang skip niya. Nag-lock na. Ayan o. Maigpit lang. Ganda na ng lapat niya.
So nakapress siya para mapanatili yung forma ng battery o hindi mag-bloated. Ang problema ko ngayon, kailangan ko siyang assembly ng nakaganyan. Okay? Pero, kung unahin ko, pagsasamahin ko na yung balancing lead tsaka tong sa active balancer na wire. Okay, papalitan ko ng terminal lugs yung 6mm. Paputol yun. Ito ay automatic wire stripper. Ang pang-crimp ko dito ay ito. Ito natin nakasulat din dyan. Non-insul. Ibig sabihin walang insulation. Ito, insul crimp. So, itong may kulay pula, dilaw, tsaka asul. Pag may insulation yung lugs, so, kapares nito. Tika, ako. Kapares nito, meron siyang insulation. So, pag may insulation, dito ang ipit. Para hindi madurog yung insulation. Ganon. Yun ang kalalabasan niya. Non-insulation. Dito. So, may mga ngipit na to. Dito na tayo sa pinakamalaki. Ito nga lang. Sa tayo. Okay. Ayan. Maluwag pa. Tirahin natin sa susunod. Ayan. Kapit na. Ganda ng kapit. So hanggang masatisfy tayo. Hindi pa ako satisfied. Ayan, maganda na. Mas maganda pa yata yung crimp nito kaysa dun sa hydraulic crimper. So ayan, okay na siya. Pagsama ko na yung aking balance lead cable tsaka sa active balancer. Isang 5 terminal na lang sila na may numero 0, 1, 2, 3, 4. Alright. So ito yung automotive plug na ginamit ko. Papunta sa active balancer na hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Okay. Fast forward na tayo. Ang ginawa ko, nilagyan ko pa rin ng lugs yung mga kabilang dulo ng wire. Kinrim ko ulit. Ganun pa rin. Malaking bala. Tapos mas maliit. Hanggang sa masatisfy ako sa kapit ng lug sa wire natin. So kailangan talaga wala yung maluwag kahit konti. Hanggat maaari yung pinakamatigas. Siyempre, heatsink tube pa rin ang finishing natin palagi.
ayan, okay na ang ating project. Nasa box na yan. So, ayun ang ating Anderson connector at saka yung dalawang XC60 na connector. Sa ngayon, nakabukas na ang inverter. Nag-temperature test na rin ako, wala namang problema. So, yun lang naman ang tanging concern ko dito, yung temperature, kasi nga nakakulong siya. So, palagi nakasarado yan. Napakalamig. Nag-charge siya na yun habang nagdi-discharge. Wala tayong problema. Ganda ng temperature niya. Itong box na to ay napakakapal. Yung pinakalata niya nasa 2mm. Oh. Ganda. Yung kanyang Bluetooth. Mga cable gland. Yung cable gland para sa airtight. So, walang problema sa mga ginamit ko. Halimbawa, itong kahoy na to. Ito para sumikip lang. At mapix yung, makompress yung battery. Hindi mag-bloated. O magkaroon ng magkakataong mag-bloated. Walang problema kung flammable yan kasi ito ay sealed. Airtight dahil sa mga butas na nilagyan ko ng cable gland. Kaya pag walang hangin, wala siyang pagkakataong gumawa ng apoy. Okay, so safety pa rin pagka ganyan. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to. Kahit hindi maganda ang nalabasan ng mga crib ko, ang mahalaga matibay yung connection nila at nakashiring cable tube. Maraming salamat. Bye. Beautiful.